Welcome back mga ka-chapsi to my channel, and for today's video, nandito tayo ngayon sa unang sayawan ng Barangay Magsaysay para sa darating na Fiesta Celebration 2022 ngayong darating August 17 and 18. Ayan mga ka-chapsoy. Ayan mga ka-chapsoy, oh, halata sa mga tao na sabik. Sabik pa sila sa mga sayawan. Pero konti pa lang yung mga tao dahil maaga pa naman, mga alas 8 pa lang ngayong gabi. At ayan, marami pang inaantay ng mga bisita. So, kahit paano nag-enjoy naman yung mga nandito. Ito yung mga kasamaan ko dito. Ayan, yung mga magmara dito. Sila yung mga kasamaan ko sa table. May table po kami at imsa rin po ako sa program. Ayan. At mamaya sasayaw tayo. Abangan ninyo yung performance ko. Tara mga ka-chapsoy, dance tayo. Nainggit tayo sa pag-dance. Kaptela mo na kapte. Mga tula karating. Sugarong kula. Mabalikan tayo. Kila. Ayan mga ka-chaps, ito yung mga kasamaan ko dito sa table, oh. Ito yung dalawang mga magmara. A few moments later. May patron, mga dayot lain-lain nga namo, ang tagang na at tuhapla siya, nag-aaring hintang kurat siya. Ikat kung inigat sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan kong baganpong, kurat sa gudla ang ira ayon. Sige kita kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pangtura ay gamot ay ang nagala.
Katipsoy, panoorin ninyo pang malakasan ang pagdance nito. Matindi si kuya eh. Idol ko to sa pagdance. Magaling eh. Saka ano, malakas yung self-confidence. Ayan oh. Yeah! Woo! Woo!